Yun, magandang araw guys, welcome back sa ating channel. So maghahunt ulit tayo ngayon. Yan, naririnig nyo naman yung patunog natin kung anong hunting natin. Baliw ka yata eh. Dalawa kami guys, kasama ko si Doydoy nandyan sa taas. So nandito na tayo guys sa loob ng ating taguan. Yan, mga dahon-dahon ng niyog. So mag-aabang-abang na tayo guys. Meron na pala tayong nadaling isa. Ito. Hindi pa nakakabit yung video cam natin. Ay yung natin, side cam natin. So yun guys. Abang-abang na lang sa mga patama natin kung meron. Okay guys, stay tuned lang. Yes, spotted sa kapilang niyog. Bagsak spotted.
Dali. Meanwhile, Yan, pinulot na natin yun guys. Bali siyam lang nakita natin. Wala yung iba. So, ayan, nalobat na rin yung speaker natin. Ito yung nadali natin, siyam. Antay pa tayo. Kung meron pa. Habang nagbabalahibo tayo. Sige, stay tuned. Dali guys, spotted. one eternity later. So yun guys, uwi na tayo. Bali naka-12 tayong lahat. 13 kung mahanap natin yung siya doon, yung tinamaan natin. Ayan yung taguan natin. Yan. Diyan tayo nagtatago. So bali pulutin pa natin yung dalawa. Dalawang huling tinira natin dito. Palayan. Yan yung isa. Spotted. Yung isa nandun. Collared naman. Puntahan natin. Bago tayo umuwi. May nagpahabol pang collared dito. Ayan o. Yan, collared. So, bali dalawa yung pahabol. Bali tatlo pala yung tinira natin doon sa may santol. So, yun. Yun guys, uwi na tayo. Yung kasama natin, si Doy Doy, nandun pa. Nagpaiwan pa. Mamaya para siya alas 4 uwi. Ako uwi na ako alas 2. Alas 2:30. Kasi hindi ako nagbaon. Wala akong dalang baon. Kaya tumgots na. Uwi na tayo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So yun guys. Salamat ulit sa panonood guys. So shoutout na lang sa lahat ng ng viewers, mga subscribers natin, mga silent viewers na mga hindi pa nakapag-subscribe. Shoutout sa inyong lahat. Hey guys, kita-kita ulit tayo sa next na video. Yan yung tinira natin sa may santol. Naanod siya. Yan. Kunin natin.